Hi guys. Wala akong agenda. Kasi, Lagi ako nakakulong sa naman. Pero ang pundo trip, bahan mo ka mo. Ito. pero niya ako hapon. Sana kanay mo mo. Lagos ko ron. Ano siya? Manong pants. Lagos ako ron. Kaya bitang. Tubig. Tubig.
Wait sa. 왜요? 미스요? 왜? 응? So, dali na lang. Kay, matulog na ko. Dako na ako na. So, ano guys, ay kapuya eh. Tara, 1, 2, 3, go. So, hanggang dito na yun. Wala akong mas na content. Ito lang yun. Nahiga. Ang basura. So, bye. Bye-bye.